Ang halaga ng isang bagay o maging ng isang buhay nakasalalay sa perspektibo. May pagtingin na nakapagpapababa ng estima at mayroon ding perspektibo na nagpapakita ng mas mataas na halaga. Parang ganito yan. Nakakita ka na ba ng isang artwork na gawa sa mga bagay na tinapo na bilang basura? O nakakita ka na ba ng mga basurang ni-recycle upang magkaroon ng bagong anyo at layunin? Nakakamanghat, nakaka-inspire, di ba? Kadalasan ang sukatan ng tao ng kagandahan ng isang bagay o buhay ay yung kapag ka na-preserve mo ang perpektong anyo nito. Hindi ba't yung mga vintage items, kahit na ordinaryo nung kapanahonan nila, pero kapag ka lumipas ang maraming dekada at na-preserve mo, eh talagang magkakapresyo pa. Kadalasan nga lamang, ang mga vintage items na well-preserved, bagamat nabibili ng mahal, ay naipapang-display na lang dahil sa pagnanais na lalo pa itong patandain at ingatan kabaliktaran nito ang kagandahan ng mga recycled items. Nagsisimula bilang basura, luma o sirang gamit na halos wala ng halaga. Tapos sa pamamagitan ng malikhaing isip at mahusay na kakayahan, ito ay napapaganda at nagkakaroon ng panibagong gamit. Mula sa mga bagay na sira at halos wala ng pakinabang, ay magiging isang bagay na buo at may bagong pakinabang. Ang galing, di ba? Sa pamamagitan nito ay nakikita mo ang husay ng lumikha at maging ang kakaibang ganda ng bagong nilikha. Ang buhay ng tao ay hindi nalalayo sa ganyan. Kahit gaano natin ninanais na i-preserve ang kaayusan ng buhay, ay meron at meron tayo mga pagkukulang at pagkakamaling magagawa dahil sa ating mga limitasyon at pagiging makasalanan. May mga pagkakamalin na marahil ay hindi magiging permanente ang epekto. Meron din namang kayang-kaya mo nang itama. Pero hindi maikakaila na may mga pagkakamali na magbabagsak sa iyo at magiging pabigat na pipigil sa pagbangon. Ang sabi ng Bible, pinagagaling niya ang mga pusong na bigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Marami ang nabubuhay na tila tinabangan na sila sa buhay. Wala nang sigla dahil hindi na nakikita ang pag-asa ng pagbabago. May mga hindi na nag-aasam na magandang kinabukasan dahil sa mga pagkakamali sa nakaraan may mga madadala sa mga pagkakamaling nagawa at nag na hindi na nila deserve ang isang bagong simulain. Ang talatang nabanggit ay nagpapaalala sa atin sa habag ng Diyos at sa kanyang pagnanais na buuin ang iyong nasirang buhay. Paghilumin ang mga sugat ng iyong puso at ibangon ka sa iyong pagkakalugmok. Kaya ng Diyos yan at gagawin ng Diyos yan dahil mahal ka niya. Ang buhay na naging pangit dahil sa pagkakasala at pagkakamali ay maaaring magkaroon ng bagong anyo at layunin. Kaya, asa ka pa.